Good morning! Good morning in the Philippines! Good morning mga friends, viewers, subscribers! Gauwan! Ay, magluto na punta. Time to cooking mga friends, viewers, subscribers! Sabi ko na po. Managiguan mga friends, viewers, subscribers! Gauwan di ko sa gabi. Anak, kalakaw na. Tagay mo ang kulkan! Wapa ang mga tanin mga friends, viewers, subscribers. Pagpapa na. Nagpagwapa, kaya nakauwan gabi. Nakaw-limpyo, yehey, go na tayo sa tindahan mga friends, viewers, subscribers. Ready na akong bag. Good morning. Magluto na po tayo mga friends, viewers, subscribers. Palaya and pork chop mga friends for lunchbox and breakfast. While waiting the rice, I cook also pork chop mga friends, viewers, subscribers. Rain, oh. Rain, here, got rain mga friends. Rain. Luto lang tag-iigo mga friends, viewers, subscribers. Mga gilis amua, magluto na niyo. Oh, iigo na yun, walay usik. Walay usik yun. Palaya na po ang ato ang mga friends, viewers, subscribers. Nice din siyang combination sa pork chop. Paborito sa akong bana ang ampalaya, mga friends, viewers, subscribers. Good morning sa akong husband sa Japan. Good morning. Imong paborito daw. Paborito nimo ang ampalaya.
mag-transfer tag food sa lunch box mga friends viewers subscribers. At nito, anak ko sa school. Good morning to my husband in Japan. Good morning, good morning, good morning. So, luto na. Mga friends. Luto na, luto na. Perfect kayo. Mo ni trabaho sa kamama mga friends for your subscribers. Prepare in early in morning foods. Anak, nag-prepare na siya sa iyong kagalingon pa doon sa school mga friends viewers subscribers. Ato lang ni ilo-ilo yung ha kaya nga no. Kung ako matubang masuko ko niya kung anak update sa kong buha. Hindi ipakita para yan papa makakita sa harap. Bye-bye. Mga friends viewers subscribers, thank you for watching. This is all for today. Mga friends viewers subscribers, don't forget to like, subscribe my YouTube channel. Thank you for your support. Happy Thursday.